Mga sangkap na kailangan natin: karne, bawang, laurel at pamintang buo, suka, asin, tubig, at bulaklak ng kasuba. Una nating gagawin, ilagay ang isang buong bawang, sunod ang karne, isunod din natin ang pininong bawang, at ilagay na rin natin yung laurel at pamintang buo. Sunod ang suka. At isang kutsaritang asin. Ngayon maglalagay tayo ng 2 cup ng tubig. So, ayan, ready na natin pakuluan. So, ngayon, i-ready na natin. I-set natin sa katamtamang apoy at balikan natin after 20 minutes. Habang naghihintay tayo sa pagpapakulo ng karne, shoutout muna tayo sa comment box ng YouTube channel natin. Gusto namin magpasalamat sa family, friends, at sa mga bagong YouTuber na nakilala namin. Maraming salamat sa suporta nyo. At sa mga gustong mag-request ng ibang lutuin, i-comment nyo lang sa comment box. At asahan nyo na marami pa kaming isi-share ng mga cooking tutorial na makakatulong sa inyo. At oo nga pala, shoutout din pala sa mga followers namin sa Facebook na sila Lorraine at ang mga friendship ko na taga Leyte, at kay Fabs and Jake Vlogs and kay Mr. Franklin Bonifacio. Maraming salamat sa inyo. So, after 20 minutes, silipin natin yung pinakulo nating karne. So, makikita natin, medyo malapot na yung sabaw ng karne. So, ngayon, hinaan natin ang apoy at balikan ulit natin after 15 minutes. So, ayan, balikan na natin. So, pwede na siya. Next step na gagawin natin is magprito. So, ngayon, sasalain natin yung karne para ilipat natin sa frying pan.
na kung saan doon natin priprituhin yung karne at iiwan muna natin yung sabaw. Yung natirang sabaw, gagamitin naman natin yan after natin maprito ang karne. So, ayan, ready na natin prituhin yung hiniwalay na karne. At ngayon, lalagyan natin siya ng konting mantika. So, isunod na natin ang bulaklak ng kasuba habang piniprito natin ang karne. So, halu-haluin natin. So, prituhin lang natin siya ng mga 5 minutes. Continuous lang ang halo-halo natin. So, ayan, pwede na siya. So, next, lalagyan na natin yung natirang sabaw ng karne. So, ayan na po yung adobong puti natin sa kasuba. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell button para ma-update kayo sa mga susunod naming video. Thank you for watching.